Good afternoon guys. So ngayon ay February 17 sa ganap na alas 5 ng hapon. So lalaot tayo. Ito, paalis kami ng Baraan. Yan ang mga kasama natin. So yan, ganyan muna yung oras ng paglaot natin. Gawa nga ng maraming mga maninira. At mga astronaut. Balik. Ayan na mga kasama nating mga magigiting nating malalaot. Ayun sila paring Carling, yung kabilang bangka. Kaparehas din namin sila na mag-asawa din na lumalaot. Ang daming dikiha guys, ito oh. Dami nila. Grabe. Ayan sa gilid. Sobrang dami nila. Mag-aaral na tayo. So yung hangin natin salatan na. So kalmada pa siya. Mamaya yan, sigurado yan. Malalaking alon na naman yung dala niyan. Ano mag-aarya tayo? Guys, yung trabaho ko dito, titingnan ko yung nasa unahan, kung may bangka o mag-aarya. Kung may mag-aarya dyan sa dadaan natin, bubugawin natin yun, sisenso natin, kasi nga magkakasiraan tayo ng lambat at wala tayong uhulihin dahil magkakadampihan yung lambat natin. Yung lambat na inaarya natin, yung linya na yan. So yan, piyari na natin itong makina. Tapos na tayong mag-arya. Ayan, medyo nawala yung hangin. Kaya itong paglaot natin na to masyadong predictable yung ano dito, lagay ng hangin. Dahil hindi natin alam kung ano yung magiging direksyon ng hangin. Kung lalakas ba siya o hindi. Pero mas pabor sa amin kung hindi siya lalakas. At kung bago ka po sa aking channel, huwag kalimutang pakisubscribe ang aming munting channel, OcyenoH's TV. At pakipindot na rin ang notification bell para updated ka sa mga
upcoming videos na i-upload namin. So guys, merong umiiyak dito. Ayun. Meron tayong kasama dito sa Laot. Hindi namin alam. Pasaway ka, sumama Si ka. Muning. Halika rito, dito. Nandito si Muning. Dito. Ang kawawa naman. Nandito siya sa baul Sumama natin. ka. Oh. Asaway ka, hindi Hello, lang sukat Muning. ang kalain nandito ka. Ah, Hello. baka ikaw yung swerte sa amin ah. Ano? Ayan guys, ang bago Ito, natin ikaw kasama yung sa swerte Laot. atin. Sana ikaw yung swerte. O, dito ka. Asaway ka, kaya pala may umiyak na parang bata. Nandiyan ka pala. Nung pagtapos namin mag-arya, Oh, huwag kang tatalo, malulunod ka. bali, ano, Ah, sabi niya parang may umiiyak. Sabi niya ganun ito, may sa kasama tayo ngayon, So no? kaya Bali, pala may kasama pala tayo. Ayan, may umextra sa atin. yung ating little angel. Ikaw yung lucky charm namin eh. Pag swerte ka, lagi na kitang sasama. Hindi namin alam yun guys na may kasama kami dito na pusa. Kasi Pusa sa barahan, ano, tinatambayan nila tong aming bangka. Yung mga bangka dun sa barahan, tinutulugan nila. So hindi namin alam, wala kaming kaalam-alam, nandun pala siya sa ilalim ng baul. Ano? Oo nga Ayan. naman, ikaw ang swerte sa amin eh. Ano, hindi yan tatalon? Hindi yan. Malulunod siya pag tumawid siya. Hello. Saan mo siya ilalagay? Dito sa ulan. Ayan, sige. Guys, nakahuli siya ng bisugo. Maswerte siya sa araw na to. Tingnan natin kung malaki o maliit. Ayan, nakikita niya na po. Yun! Nakahuli siya! Nakakadalawa na siya guys. Ano na to? Bali yung isa. Pakita mo natin yung unang-huling one. Yun. Malaki yung una niyang huli. Swerte siya aking ocean. Ayan guys, nakahuli ulit siya. Bali, pangatlo niya na yan. Kaya lang, lumalakas na po sa latan. Ito, medyo pangit na yung itsura ng dagat. Ayan, yun, nakahuli na naman siya. Bisugo! Pangatlo niya na, hindi makita, hindi makita. Ayan, pangatlo niya na daw. Damihan mo, baka makabenta tayo. Guys, ito masama na yung ocean. Sakaling 1 kilo yung kanyang mahuli. A few moments later.
Pungol. Ayan. Nandito na tayo sa consignation. So, yan yung nahuli natin. Sa laot natin na to. Madami pa rin kaming tatanggalin ng mga pungol bukas. Yun, sinabit na namin dahil wala na, pagod na. Antok na, di na kaya. So, babalikan namin bukas yun. Ayan, present pa rin yung mga matinding manira. Yan, yung Pusa, no, kaya San Francisco. Ayun lang yung tunay. Ayan. Yung hipon natin dalawang klase lang. Isang tigas, saka bulik or supo. Bagong bawal yung bag dito. Okay, thank you. Alimasag, 9. 8,000. Kaya pasawang pa sa akin. 3,600, pula. Small. Kalahati, small. 40. Bigas. Maganda lang po, sabi niya. Hindi pa rin sa'yo. 3 media. O, tunay. 1 kilo. Oh, iyan yung Sideline. sideline. Nadali mo yung mga... Ang dami pa namin tatanggalin dun sa lambat. Naiwan pa dun. Hindi na kaya eh. Pagod na. O, size media. Ayun, pang-load din yan. So guys, ayun yung naging benta natin sa Laot na to na inabot tayo na napakalakas na salatan. So, uwi na tayo guys. Pagod na.